Magkano kilo ng tatampal? 150 po. 150. Ito tumpukan. 100 pesos. So yun po yung presyo, no, ng mga tatampal po dito. May tumpukan sa halagang 100 pesos. Tapos ito po yung per kilo ay 150. Ate, magkano ngayon limasag mo? Sandaan niya, 150, 150. yung lalaki ng 150, oh. Ang ganda nga, blue crab. Ito yung 150 po. Oo nga eh. Asawa ko na makiyaw niyan eh. Ganda ng pakyan ng asawa mo ngayon, oh. Ang ganda yung mga blue crab natin. Ano ko kalimaw, ganun kalaki, itong butis ha. Babahay pa, solid. Tuwan ko kayo nakabili. Tumatak lang ng 340, yung malaki na yun. Isang piraso? Ang laki. Ganun, oh. Tapos yung isang may itlog pa. May mga limago din ng mga ano eh, no? Ulit. Kahapon mas maganda yung kahapon ko kalimaw. Solid talaga lahat, yung pulahan. Eh, magkano ngayong kilo ng mga ganyan kalalaki? 300, 350. 350. Wala nang babae. Kaya nga eh. Puro yung mga galunggong, alumahan na tumpukan, 100 pesos. Ayan po yung mga presyo nila. Boss Warley, good morning. Magkano yung talakitok ngayon? 20. 220 sa Lapu-Lapu. Parehas. Parehas. Dalagang bukid. 240 yan per kilo. Ito mga labahita. 180. Ito masarap niya. 260. Ayun ang presyo po ng mga latag dito, no? Ng mga isda ni Boss Warren sa Malabon Fish Market. Ito po yung presyo, no? Tumpukan din po ng mga dalagang bukid. Alumahan. Galunggong ay 50 pesos tumpukan. Ganyan po yung mga bentahan po dito ng mga isda, no? Ng mga tumpukan. Ang dami, eh. 100 pesos. Pwede ka na mag-vlog, pre. Ikaw na kaya dito? Ang presyo po natin ngayon, ang alumahan natin 180 kilo, napakamura na. Murang-mura ba? Oo, grabe. Kuya Nestor, good morning po muli. Magandang umaga po. Tulingan ng paninda nyo, magkano po presyo? 160? 150 ang per kilo, ganda oh. Kuya Nestor. Ito po yung pwesto ni Kuya Nestor, no, na nagbebenta po dito ng mga halo po pala, no? Katsareta at saka tulingan. Katsareta po yung may mga paki-paki na. Halo po pala yung paninda niya. Oh. Yung mga alumahan na bentahan po dito ay 150. Yung galunggong magkano? 150 parehas lang. So parehas lang po na presyohan dito ng mga alumahan, galunggong. Sa halagang 150 po yung mga kilo. Shout out. Ayun. Tanang kayo rito sa Malabon Fish Park. Para makapamili, no? Murang-mura mga bentahan. So ito yung mga presyo ng kanyang mga bangus. Meron po tayong 130 isang piraso at 150. So malaki yung mga bangus, no? 115 laki, oh. Grabe, no? Isang piraso. May pangsinigang ka na bangus. So wala dito si Balat. So isang magandang umaga po dito po sa Malabon Fish Market at sa ating mga kababayan po na dumarayo dito, no. So mag-a-update tayo sa kanilang mga latag na ating madadaanan o sisilipin natin kung magkano ang mga presyohan ng kanilang bentahan po dito sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go. So ganito yung mga latag na ating natatnan ngayon dito sa Malabon, no? Daming tatampal, no? Tatampal na may mga tumpukan din po, no? Ito yung tumpukan nila, oh. Magkano kilo ng tatampal? 150 po. 150. Ito tumpukan. 100 pesos. So yun po yung presyo, no, ng mga tatampal po dito. May tumpukan sa halagang 100 pesos. Tapos ito po yung per kilo ay 150. So masarap yung ulam yan, no. So napakadalang kasi dito ng mga bentahan din ng mga tatampal. Pero kahit pa paano ay may mga latagan din po sila dito na kanilang ibinebenta, no.
Alright, so dito naman tayo, no? Yung presyo po doon ng mga per kilo malaki ng hipon ay 400 pesos. So dito tayo kay ate at magaganda yung mga latag niya rito na mga alimasag, oh. Blue crab, no? Tapos mga limango. So wala tayong nakitang mga latag dito ng hipon, yung sugpo na maliliit na kanilang binebenta rito, no? So ang mga latag po dito ay alimasag. Ate, magkano ngayon limasag mo? Sandaan niya, 150. 150, yung lalaki ng 150, oh. Ang ganda nga, blue crab. Ito yung 150 ko. Oo nga eh. Asawa ko na makiyaw niyan Ganda ng pakyan ng asawa mo ngayon, oh. Ang ganda yung mga blue crab natin. Ano ko kalimango, ganun kalaki, itong isa. Babahae pa, solid. Tuwan ko kayo nakabili. Tumatak na ng 340, yung malaki na yun. Isang piraso? Laki. Ganun, oh. Tapos yung isang may itlog pa. May mga limango din ng mga ano eh, no? Ulit. Kahapon mas maganda yung kahapon ko kalimango. Solid talaga lahat, yung pulahan. Eh, magkano ngayong kilo ng mga ganyan kalalaki? 300, 350. 350. Wala nang babae. Kaya nga eh. Pag bumili sa akin, Puro 5 kilo, puro babae lahat kinuha. pinili talaga. Hmm. Eh si ano, Ate Sheila pumunta pa rito? Dito. Hindi pa nagchat-chat sa'yo? Kasaan siya eh, nasa Bohol. Kaya pala hindi pupunta rito. Sabi niya pag uwi siya. Samantalahin niya kasi hanggat may alimango. Oo, yan lang yung puro blue crab na, walang mga babae. Puro, oo. Pero ikaw lang mga bakla. Okay ka mo. Kung ka ba nung wakit siya, ito ang isang dati na may 20, di ba? Eh, biri mo, ikaw na nagbebenta ng murang alimasag dito. Pagpunta mo sa loob, alam mo magkano? 350, 300. Sabi ko nga, sa loob, magkano na yan? Ito, 300. Blue crab. Sabi ko, wala kayo makukuha ganyan kamura. Dito nga sa pwesto mo, dito ang mura eh. Kahit saka pumunta, wala kang makukuha. Nahanap sa akin 50, sabi ko, hindi ko Ay, wala ngayon yun. Ginawa lahat ka. Sabi ko, hindi araw naman siya kukuha. Ginagawa nilang crablet yun eh, maliliit na mga limasag. Sa akin kahapon, ay 2 Mm. Sige te, salamat ha. Thank you. So yun po yung update natin sa kanyang mga limango at mga blue crab na kanyang bentahan no? 100 pesos at 150 sa malalaking mga alimasag. So lipat tayo dito sa pwestuhan naman ni Kuya Romy at update natin yung mga tilapia niya, no? So dito po yung mga 7 piraso na 50 tumpok, no? Itlog. At ito tayo sa pwesto ni Kuya Romy. Kuya Romy, magandang umaga sa iyo. So bentahan ni Kuya Romy dito yung mga tilapiyang Batangas. Magkano po presyo, Kuya Romy? 120. So 120 pa rin po yung presyo ng kanya mga tilapiyang Batangas, no? Eh yung bangus magkano? 220 ang per kilo ng mga bangus dagupan ni Kuya Romy. Talagang ganito na yung pwesto mo. At para mabilisang ligpitan na lang. Ayun. So Kuya Romy, maraming salamat po. Thank you. Boss, salamat. Thank you, thank you. Alright, so dito pa tayo sa mga iba pang latag na bentahan dito sa Malabon Fish Market ng mga bangus din na ating dadaanan ngayon rito. At ganito yung mga bangus nila, no? Ang kada piraso po ang bentahan ay 130. So yan po yung presyo, no? 130, isang piraso na mga bentahan na mga bangus dito sa Latagan sa Malabon. At meron din mga galunggong, alumahan na tumpukan, 100 pesos. Ayan po yung mga presyo nila. At mga isdang kitang, lapu-lapu, talakitok, at isdang kitang, no? Dalagang bukid. Lapu-lapu. Ito yung talakitok natin. Boss Warley, good morning. Magkano yung talakitok ngayon? 20. 220 sa lapu-lapu. Parehas. Parehas. Dalagang bukid. 240 per kilo. Ito mga labahita. 180. Ito masarap niya. 260.
Ayun ang presyo po ng mga latag dito, no? Ng mga isda ni Boss Walid sa Malabon Fish Market. Fresh na fresh po ninyo mabibili. Ayan. Ganda na mga isda natin na latag ngayon sa Malabon. Boss Walid, thank you. Salamat. Dito pa tayo. Sa kahabaan ng 39 Estrella Street na mga latagan din po ng kanilang bentahan ng mga isda. Alright, eto naman tayo sa mga alumahan natin, no? Grabe mga tumpukan ngayon dito, ha? Mga alumahan natin sa halagang 100 pesos yung mga tumpukan. Ganyang kadami. At medyo may bumaba na presyo yung mga galunggong natin dito. 150 ang per kilo. Ayan. Press na mga tumpukan at ito rin po yung tumpukan nila, no? Alumahan at galunggong 100 pesos. At maliliit na yellowfin tuna 180. Buging? Batalay. Pero payat na batalay. Ito yung ano, bakla. Bakla. So, ito po yung presyo, no? Tumpukan din po ng mga dalagang bukid. Alumahan, galunggong ay 50 pesos tumpukan. At ang dami, no? Ito po yung mga sari-saring isda ng mga tumpok po dito. Meron po mga isda malakapas, banak, kabase, tunsoy. May flying fish din po dito na mga tumpukan, no? Ganyan po yung mga bentahan po dito ng mga isda, no? Ng mga tumpukan. Ang dami, eh. 100 pesos ng mga tumpukan na bentahan dito sa Malabon Fish Market. Pangmasang presyo. So, gumigilid na ang ibang mga vendor, no? Dito sa kanilang mga latagan. Purto po natin dito na bentahan na naman, no? Alumahan, galunggong. Ang mga ina-update natin at meron din dito. Dito naman ay 200 pesos per kilo ng galunggong. Tapos meron din mga tulingan. Bossing, magkano tulingan ngayon? 180 ang per kilo ng mga isdang tulingan, no? Tapos 160 sa mga isdang alumahan, isdang matambaka, 160 per kilo. So yan po yung mga update natin sa mga per kilo ng kanilang mga isda rito na binebenta. Grabe, no? Yung mga presyohan dito sa Malabon Fish Market. Ang ganda ng mga bentahan at latagan dito ng kanilang mga kalakal na mga isda dito sa Malabon Fish Market. Alright, dito ay 200 pesos din po yung per kilo, no? At may tumpukan din po ng mga pusit sa halagang 100 pesos. So, yan po yung mga ina-update natin sa kanilang mga latagan dito sa Malabon Fish Market. At medyo yung ibang mga kababayan natin, mga vendor na nagtitinda rito ay unti-unti ang pag-angat ng kanilang mga paninda dito sa Malabon Fish Market. So, nililigpit na nila yung kanilang paninda, oh. Hindi natin naabutan, no? Na para maitanong pa yung mga presyo. Pero okay naman at nakita naman natin yung mga latag nila dito sa latagan sa Malabon Fish Market. So, ang presyo dito ng mga galunggong, 200 pesos kilo. 180. Andyan na yung mga MCAT at nagpapatabi sila ng mga vendor dito, no? Pwede ka na mag-vlog, pre. Ikaw na kaya dito? Ang presyo po natin ngayon, ang alumahan natin 180 kilo, napakamura na. Murang-mura ba? Oo, grabe. Idol! Good morning po. Yeah, pre. Thank you. Alright, yan po yung mga presyo na ating mga in-update dito sa kanilang latag. At pinatabi lang ang ating mga nagbebenta rito, mga vendor, no? Sa Malabon Fish Market. So, mga kaibigan natin, mga MCAT, ang mga nandirito. Eh, nagandyan yung ano!
Team Gilbert, hindi ko, saan ko ilalagay yan? Hindi, ilalagay ko yung mga... Shoutout sa inyo mga Lodi. So yan po yung presyo ng kanilang mga latag dito ng Dalagang Bukid, no? 50 pesos mga tumpukan po dito ng galunggong. At mga tonsirin po rito ay 50 pesos. At 100 pesos, no? Sa mga alumahan. Shout out, Kuya Nestor. Good morning po muli. Magandang umaga po. Tulingan ng paninda nyo. Magkano po presyo? 160? 150 ang per kilo. Ganda, oh. Kuya Nestor. Ito po yung pwesto ni Kuya Nestor, no, na nagbebenta po dito ng mga halo po pala, no? Katsareta at saka tulingan. Katsareta po yung may mga paki-paki na. Halo po pala yung paninda niya, oh. 150 po yung per kilo ng kanyang bentahan po dito ng katsareta. At tulingan. Patas. oo nga po, napakamura po sa inyo dun sa itaas. 180. Sa inyo, 150. Basta makakatubo-tubo yung tagpira ka ko, lupat na. Importante yung may, kahit pa paano may kaunting kita. Para talagang- kami sa Bulacan. Wala na. Tatlong araw kami. Pahinga. Hirap din dun sa San Jose del Monte. Di ba may mga bahay kayo roon? Ang hirap din ng mga isda rin doon sa lugar na yun. Ako, nandun bahay namin sa Bulacan. Dito kami titinda. Pero to, matagal ka pumunta doon, mga dalawang... Pagka gusto nyo pahinga, mag-relax muna. Kaya lang matindi init doon. Ngayon, kung mas mainit dito, mas lalo sa probinsya, sa Bulacan, di ba? Mababa na po pagkala na. Okay, Nestor, salamat po. So, shout out po. Thank you po. Salamat. Thank you po. So, fresh na fresh po yung mga tumpukan po dito ng mga lumahan, no, at galunggong na inyong mabibili sa Malabon Fish Market. Ganyan po yung mga latag nila, no? Ganda, no? 100 pesos lamang po na inyong mabibili. Ganda, fresh na fresh po, no? Yan ang mga tumpukan na bentahan po dito sa Malabon. Yan, galunggong din po, 100 pesos tumpukan. Mga pangmasang presyo na saktuhan sa inyong lutuing ulam sa pamamahay. Magkano hipon ngayon? 330. So mura yung hipon na ganitong kalalaki, oh. 330 po yung mga per kilo, no? Alright, 330 sa mga hipon natin dito. At yung mga alumahan na bentahan po dito ay 150. Yung galunggong magkano? 150 parehas lang. So parehas lang po na presyohan dito ng mga alumahan, galunggong sa halagang 150 po yung mga kilo. Alright, so nandito tayo kay Kabo Chris. So shoutout sa iyo, Kabo Chris. Good morning. Shoutout. Ayun. Tana kayo rito sa Malabon Fish Park. Para makapamili, no? Murang-mura mga bentahan. So ito yung mga presyo ng kanyang mga bangus. Meron po tayong 130 isang piraso at 150. So malaki yung mga bangus, no? 150 laki, oh. Grabe, no? Isang piraso. Ang ano gagawin? May pangsinigang ka na bangus. So wala dito si balat. Pre, salamat. Thank you. Alright, so dito tayo sa mga kay Boss Jomel. Boss Jo, magkano yung mga matambaka ngayon? 150 ang mga kilo. Pati galunggong, ganun din. Alright. Yun po yung mga presyohan po dito, no, ng kanilang mga latag. Galunggong. Matambaka, alumahan. Ang presyohan po ay 150 sa kanilang mga latag. Yan po yung mga presyo na bentahan po dito, no, ng kanilang mga isdang matambaka, galunggong, bangus na kada peraso at mga tumpukan po na
sapat at sulit na inyong mabibili dito sa Malabon Fish Market. Kuya, kumukuha ka ba ng bata? Benta ko na sa ito. Alright. Alright, so maraming salamat po sa inyong pagsubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. No? Medyo malinis at maluwag po ang kalsadahan ngayon dito dahil nga ibang mga vendor ay pinatabi po sa kabilang side at mga nagligpitan na. No? So shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa at salamat sa inyong pagsuporta sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So hanggang dito na lang pong muli, si Boss Lando Explorer. Enjoy and be safe po sa ating lahat. God bless po and bye-bye.